Mahilig ba kayo sa sweet and sour? Today gagawa tayo ng kakaibang version. Ang General's Chicken ay sobrang simple na ating version. I'm sure magugustuhan ninyo ang Dato Puti Suka Amazing recipe na ito. So yung gagawin natin ngayon ay isang Chinese restaurant favorite, ang General Chow's Chicken. Pero gagawin natin sa mga simple lang na mga ingredients na meron tayo sa bahay. Huwag na natin isipin yung medyo pa-authentic kasi gusto natin. Makakain lang tayo ng masarap. Una nating gawin ay ihahanda natin yung ating manok and may chicken thigh fillet. So ito siya, dice lang natin. Yan. So yung mga an inch na chunks. And very simple ng ating timpla kasi ang sauce ang magdadala. Dapat properly seasoned na. So asin para may lasa yung ating chicken. And pepper. Yan, salt and pepper lang. Mas maganda nito na you season it ahead of time para mas kumapit yung lasa. And also, it will keep the chicken juicy, especially if you're using chicken breast. Then, lalagyan natin siya ng tubig. So, ito siya is around 1/2 cup of water. You can just let that soak. Magbabrine na yung chicken natin. Mas magiging juicy siya. And lalagyan ko lang ito ng cornstarch. Gagawa tayo ng very light batter. Yan. So, around 1/4 cup of cornstarch. And lalagyan din natin siya ng harina. Another 1/4 cup of all-purpose flour. So, combination siya ng harina at cornstarch. Bakit combination? Para pag may cornstarch, mas crispy siya. If you do this ahead of time, mas maganda. So, i-adjust mo yung water mo lang ha, hanggang medyo ganito yung itsura niya. Hindi siya naglalamp. And we will fry. Eto, sigurado ako magugustuhan to ng mga bata. Ako, gusto ko din kasi bata ako, di ba? So, eto siya, para maging crispy talaga siya. Medyo wag natin masyadong punuin yung ating pan. Yan, very nice. Look at that, oh. Ang ganda ng pagka-coat ng ating chicken. Ito yung aking ibang mga sangkap. Garlic. Slice ko lang yung garlic. Kung gusto mo tong spicy, pwede tong spicy, ha. Yung ginger, yung luya, i-grate ko. At may star anise. Ito. Grate ko rin ang aking ginger. Yan. So, ito, ready na sa ating prep bowl. Yan. Ready ang ating aromatics. Gagawin na rin natin yung ating sauce. Sobrang simple ng ating sauce. Soy sauce at suka. So, itong suka natin, hindi lang to pang sausawan, pang adobo, pang paksiw, pang sweet and sour din, no? And you will love this recipe kasi restaurant yung dating pero sobrang simple lang na ingredients. So, katata. So, combine natin yung ating sugar. Ito, mga 1/4 cup of sugar. Or 6 tablespoons, pwede. At lalagyan din natin siya ng Dato Puti vinegar. Yan. White vinegar. Equal amounts kung ano kadami yung sugar. Yun din kadami yung ating vinegar. Balance. And para may kulay, traditionally, ang ginagamit dito ay hoisin sauce. Pero hindi naman tayo may hoisin sauce lagi sa bahay. So yung gagamitin ko ay banana ketchup lang. Very simple. And soy sauce. So look at that, ha? Very nice colored. So parang siyang glaze, so hindi siya masauce. It's like a glaze. So ito, I'll just add around 3 to 4 tablespoons of soy sauce until I get the color I want. Pero ang secret ito, ang tip ko dito, kung may mas dark kayo na sugar, mas masarap pa to. Crispy, no? Very nice. Yan, konti pang brown. And tinan mo, ha? Naka-prep na to lahat. Look at that, ha? So, yung aking sauce, ang aking aromatics, ito siya, kung gusto mo ng spicy, you can add chili flakes o kung meron kayong ganito, dried chilies, no? Sobrang ganda. And, mainit na yung aking oil. I will just saute. So, ito, kung may mga sobra kayong mga sili, bilad mo lang sa araw, then meron na kayo dito. Hindi masasayang ating aromatics. Oh, all of a sudden, sobrang bango ng aking kusina. And, immediately, we will just add our sauce. Sobrang easy, no? Sobrang dali na ating recipe. Pero because of our aromatics, mag-iba yung flavor profile niya. Magiging social bigla. Ayan, no? So, we will just let that cook and thicken up. Ayan. So, yung suka natin dyan will add acidity. But as we cook it, it will mellow down.
Yan. Luto na yung ating chicken. So guys, huwag niyong kalimutan na itag yung mga friends nyo at sa mga ating mga kasimple na mahilig sa chicken, no? May bago kayong chicken recipe. Sticky na niya, oh. Yan. And what we will do now is we will just toss in the sauce. Oh, wow. Look at that, no? Oh, di ba? Pang restaurant yung dating, oh. Who would have thought na kaya mong gumawa ng ganitong klase ng pagkain? And we're done! Ito na ang ating chicken recipe for the day using our Dato Puti Suka. And to finish, oh, di ba? May pag-garnish pa tayo. Alam mo, a little bit of effort will make your food look more delicious. So here it is, ang ating sweet and sour chicken inspired by General Chow's chicken. Simple! Share your Dato Puti Suka amazing recipes and use the hashtag #simple, #Dato Puti, and #Dato Suka amazing.